Good evening. Welcome to Lakay's Vlog. Linggo na naman pala. Mamamalan ka ako pasok na naman bukas. Welcome to Lakay's Vlog, mga kabagyan, kailyan. Nandito naman po ako. Pasensya na. Minsan-minsan lang tayo talaga makagawa ng content. Malamig pa kasi rito. Kahapon, plano ko sanang pumunta ng seaside. Hindi naman natuloy kasi umulan. Ngayon, magluto lang ako ng I-prepare ko yung egg noodles and tortang talong. Please watch, mga lakay. Please watch. Naguling ako. Hello, good morning. Ito, nagpiprepare ako. Magulo yung kitchen ko. Nagpiprepare sila kaya magpapansit kasi siya. Tapos, ipapartner ko na lang magtorta ako ng talong. Ihaw ko yung talong. Wala eh. Pasensya na kasi wala akong may vlog. Nandito lang ako sa bahay. Medyo malamig pa. Hindi ako makalabas. Plano ko sana pumunta sa tabi ng beach ngayon. Magtingin-tingin ng kung ano-anong mga mapupulot doon na pwedeng i-vlog nilakay. Pero wala. May inaasikaso pa akong kakain galing night shift. Si darling ko. Siyempre hindi ako pwedeng basta-basta umalis. Kaya yan ang paligid nila kayo ngayon. Okay? Yan ang kitchen nila kayo. Please watch. Piniprepare ko lang sandali. Lahat. Okay. So, alright. Nawala na. Ayan yung egg torta nila kayo. Torta ko, dyan ko na lang siya ihaw. Lagyan natin ng itlog. Yan ang partner ng egg noodles. Yan. Yan ang magiging kwan. Dyan ko na lang siya ihaw. Yan yung torta. Okay. Kaya mag-prepare muna tayo ng mga ricado natin, garlic, then garlic. Ganito lang kasi ako talaga magluto. Yan kung ano lang available. Kung ano lang yung available sa fridge na gulay, ayan ang nilalagay ko. Carrots, beans, green beans, cauliflower. Ayan ang nilalagay ko. I-prepare ko lang muna sandali, then I will show you how to cook egg noodles. Breakfast. Yummy yan. Especially breakfast. Sabawan sana. Mas masarap din sana Mickey, style Mickey. May sabaw. Pero para may baunin si darling mamaya pagpasok. Yan. Yan na. Prepare everything. Then clean the surroundings, the area, surrounding area. Prepare everything. Early, yeah. Time check.
8/4. Kasi mas masarap kumain pag bagong luto ang kakainin. Kaya inahantay ko munang dumating yung kakain bago mag-prepare. You see? Kaya tignan nyo sa restaurant. Ang sarap-sarap nating kumain sa restaurant. Kasi freshly pressed. Laging pressed nila isiniserve. Kaya kala nyo napakasarap kumain sa restaurant. No. May init lang nilang pinirepare. Kaya mas malasa. Mas masarap kumain. Prepare ko yan. Tapos ipakita ko sa inyo ang ingredients nila sa egg noodles niya. Mag-boil ako ng Mag-boil ako ng gagawin kong soup sa noodles. I-boil ko siya. Yan, ganyan lang yung konting water lang. Mas maganda kasi, mas malasa. I-boil nyo ng konti. Tapos lagyan ko ng slice na meat, pork meat. Pero lalagyan ko rin siya ng hipon mamaya, mga malalaking hipon, mga 5 pieces na malalaking shrimp. Lagyan ko rin. Yan, i-boil ko lang siya. I-boil ko lang yan. Boil ko. Actually, lagyan ko na siya ng lagyan ko na ng pepper. Para lang kumapit ang lasa, bumango ng konti. I will use it as a soup in my noodles para kumagat yung lasa sa egg noodles. What else do I need? I forgot na naman. I forgot. Yan. Then, cubes. Lagyan mo siya ng cubes. I think mas maganda 1 whole cubes na. Para hindi ka na nagtitimpla ng alat. Lagyan natin ng cubes. Chicken or pork, pero pork yung ginamit natin, mas maganda kung may pork cubes. Huwag ka na maglagay ng salt, mamaya ka na maglagay ng salt. Ano yun mo na lang yan. Yan, i-boil ko lang yan. Pag titignan nyo, yan, bino-boil ko lang. Yan na. Yan ang gagawin kong soup sa noodles mamaya. At para kumagat ang lasa niya, may bino-boil ko lang, napapuli kwan siya. Tapos low heat ko lang mamaya para lang kumapit yung mixture sa supas para masarap yan i-kuan mamaya sa siyang gagamitin natin kuan. Gagamitin nating soup sa noodles. Ito na yung yung sasawag ko. Sasawag ko sa noodles. Almost ready na yan. Ayan few minutes more. Maybe another minute or 2 minutes. Yan. Naka low heat lang siya. Yan ang isasawad ko kasi. Yan ang gagawin kong soup sa Tapos I'm preparing all the ingredients. Ayan siya. Ayan, hinihiwa ko lang to. Almost na rin, mag-start na ako magluto. Almost ready na rin.
Yan, almost ready na yung soup ko. Yung soup sa noodles. Hiwain ko lang to, slicing ko at yan ang gagawin natin. Tapos may malalaki akong shrimp. Lagyan ko rin ng shrimp. Iba kasi talaga ang noodles. Any kind of noodles, pag nilagyan mo ng shrimp, masarap. Ayan siya. Ayan o. Then, so that's the ingredients. And syempre, lakay can't concentrate without this. Needs to have like this. Pampagana kahit na napakaaga, just one isa lang para magkaroon ng colorful, maging colorful ang morning. Thank you. Now it's almost ready. Ayan na yan. Complete ingredients. Sorry. Ang noodles kasi, mas masarap pag may cabbage. Pag may cabbage, anything that, if you cook noodles, pag may cabbage, kahit na konting cabbage lang, mas malasa. Mas masarap. Ayan ang ingredients. Garlic, onion, and yan, yung mga yan. Then, I will just call my assistant chef. And ito yung yan yung tinotorta kong manok. Sorry. Tinotorta kong talong, lalagyan ko na lang ng egg yan. As partner, kailangan may fry ng konti. Then, ayan yung soup na gagamitin ko sa noodles. So, it's almost ready. I will just call my assistant. Okay, please continue watching. Okay. Yan, naka-on na. Ito na ang ginagamit ko. At the same time, nagtotorta ako, tinotorta ko to. Sorry ha. Eh, ganyan sila kay kumilos. Talagang alis to. Sandali. Masusunugan tayo. Maglagay tayo ng oil. Yan na. Tanggalin mo nga yan, dumi. Sorry may assistant ako kasi kailangan mo talaga ng assistant pag nasa kutsina ka. Hindi basta-basta mag-ano. Hindi basta-basta Garlic muna. Dinamihan ko talaga ang garlic kasi mas masarap talaga, malasa pag may maraming garlic. So yung garlic is like tinadtad ko pa ng gusto. Pero ang masasabi ko lang sa inyo, pag every time na mag-noodles kayo, maggawa kayo, mag-stir fry kayo ng noodles, laging may cabbage, kahit na konting cabbage lang masarap. At saka, of course, may celery. Wala akong celery, wala akong cabbage. Pero ayos na rin. Maganda na rin sa mata yung pan natin, mga lahok natin. Sorry at the same time, nagtotorta si Lakay. Tell me when you're ready na ako na. Tsaka of course, meron tayong advertisement to. Alam ko bawal to pero para kay Lakay. Not for kids. This is not for kids, just for Lakay. Pampa linaw ng isip. Nilalagay ko na yung pan. I'm using my hand. I wash my hand. Sorry. Yan na. Almost ano na.
Almost maganda na. Kung makikita nyo, yan siya, oh. Yan siya. Then, Gulay. Hindi. Meat. meat. I'll put the pork first para masutay ng konti. Then, a pinch of salt para lang pumasok sa meat. Yung lasa, magkaroon ng lasa yung meat. Kasi hindi naman magandang nasa mouth mo, tapos wala naman lasang thing. Then, of course, we will lalagay natin yung shrimp. Mild lang, para magkalasa, at saka maluto yung shrimp. Pero tatanggalin natin siya kasi hindi natin gustong maging parang rubber ang lasa niya, yung maging maganda yung pa rin, yung juicy. Kaya tatanggalin natin yung later on. Yung shrimp lang tatanggalin natin. Ito naman yung tinutorta nila kay. Double purpose eh. Marumi pag dito ka nagluto ng egg. Eh, ako naman naglilinis ng kitchen ko. Walang problema. I-cover mo lang ng konti. Ha? Cover mo lang ng konti para lang maluto yung hipon. Please. Yan. Then, bisita-bisitahin mo at tatanggalin mo yung shrimp. Lalagay mo yung shrimp dyan. You see? As you can see at the same time, I'm grilling my grilling ba tawag dyan? Iniihaw ko yung talong ko. At babalatan ko lang yan, itotorta ko yan. Masarap pag may torta kang kumakain ka ng breakfast. May torta ka rin. Oh, sige. Alright. Okay, slow down the heat. Tanggalin ko muna yung hipon. The reason why, the logic behind removing the shrimp is para hindi siya overcook. Maging pa rin siya, yung press pa rin. See? The beauty of the shrimp. 5 lang yan, pero malalaki oh. Tatay ng tiger. Tiger prawn, okay. Then I'll put this. Ayaw ko ng crunchy ang cauliflower, kaya dapat yung cauliflower medyo naluto talaga. Okay. Okay. You see? Starting to pan. Then cover mo na yan. Wala kasing celery. Masarap talaga may celery. Sorry, I'm using my hand. It's clean. I wash it. Ayan yung tinanggal ko. Ibabalik din natin yan later on. Ayan na siya. Ang itsura ngayon. Look beautiful, isn't it? And this is my torta. Okay? Ito na po ang itsura. Ayan. Binalik ko yung cauliflower para maluto naman ang cauliflower. Ilalagay ko na po ang noodles. Tanggalin mo muna yan. Then, please. Nilalagay ko na po yung noodles, mga kalakay. Mas maganda kung medyo stir fry na medyo dry siya. Halos ganyan lang ang kanya. Sige, halo ng halo. Kung nakikita nyo po, ako lang yung nagkukwento. Yung assistant ko nagkikiwar, mga lakay. Siya yung nagkikiwar. Ayan, kinikiwar niya po. At napakaganda ng itsura. Matatansyan nyo kasi pag tinulang ang tubig.
matatagyan nyo. Pasang ko, ayan. Ayan na siya. Tikman ko nga, tikman ko. Kasi kanina, okay lang kanina. Baka ngayon, hindi na kasi. I just need to taste it. And kasi ba hindi ko tansyado eh. Wow. Okay na, no? Special. Very nice. Wala ka pang betchin dyan ha? Meron na. Meron na. Meron Then, na. I will return all the things. Kasi tinanggal ko to kanina. Ibabalik ko siya. Ibalik ko. Then, nandyan na lahat ang taste. Nandyan na lahat ang taste. Malakas na ang apoy. Dapat takasan yung apoy. Ha? Hipon pa. Ilagay nyo rin ng shrimp. Balik nyo na. Then, nandyan na lahat. Kompleto na yan. Complete. Then, may additional thing. Spring onion. Halo-halo na yan. Matumulas. Hinaan natin ng konti. Kasi kakapit sa kwan. Oo. Then, ihalo natin ng maganda. Kailangan ito halong maganda. Halong lakay. Yung halong lakay na hindi ka papatay-patay galing ka kung saan. Ayan o. Ito na. Tingnan mo. Ayan na po ang itsura. Sige ma. Ano? Ayan o. Kita niyo yung mga shrimp, mga palamuti. Very good, very nice. Ayan siya. Lagyan natin ng additional meron kasi ako nito yung cold depress rapid oil. Lagyan natin ng oil na mas maganda para medyo slightly oily. Very healthy oil yan ha. Hindi yan yung special oil kasi. It's already cooked. Ayan na siya. Halos dumidikit na ba sa kwan? Sa kawali? So, almost ready. Papatayin ko na to. Turn drop ko natin. I will continue the torta. Egg torta. Okay. Yeah, mamaya. Balatan ko lang tong itotorta kong eggplant. Balatan ko, then itorta na natin. Then we'll start the thing. Pwede na sana tong hindi na yan, no? Itorta ko na. Lagyan ko ng isang egg. Isang egg lang. Yes, ito lang yung itorta ko. Lagyan ko lang ng isang egg. Lagyan ko lang ng isang egg.
torta ko siya, lagyan ko lang ng isang egg. Salt. Lagyan na rin natin ng konti. Tapos ito yung eggplant, aubergine. Ganyan lang natin. Ganyan lang. Ang maganda kasi rito sa eggplant nila, dito, sweet, malasa. Kita mo, hindi kagaya nung sa atin na ano lang. Dito talaga quality ng egg, ng tanim. Ayan o. Ayan na. Ayan na yung torta. Then, i-heat lang natin yung one. Heat lang natin yung kawali. Make sure lang natin na okay na yung wok natin. Talagang really hot. Really hot. Then, ilagay natin yun. Ito na yung torta natin. Lagay ko na. Yan na siya. Ayan na. Torta. Egg aubergines. With aubergines. Egg. See the beauty of what I'm saying with egg, aubergine with egg. Yummy, isn't it? Lalo kung meron kang rotten fish. They call it bagoong in Tagalog. In English, rotten fish.
Mas gusto ko kasi itong dry na yung pag nagtotorta ka, hindi yung lalabas yung gusto ko lalabas yung oil niya mismo. Oil, walang katubig-tubig. Na-reduce yung ano niya. Kaya i-toast pa natin ng konti. That's what it looks like now. See? I think that's alright. I will turn it off now. Turn it off. Turn it off. That's what it looks like now. Yan ang itsura niya ngayon. Okay? Hope you like Lakay's vlog for today. Okay? See you again for the next episode. Thank you. Bye-bye you. Bye-bye you.